Sino? Uy, careful. Ikortulo. Mahulog ka dyan. Masugat dyan. Ito ka ba pinasagit natin ito? Sa gilid. Ito lang tayo sa gilid. Baba na tayo, baba na tayo. Wait, Rain! Rain! Hawakan kita! Galas kayo. Nakita mo sumbrok kita kandeng. Apay? Sumbrok na. Ang darumar? Sumbrok na. Apay ang nakabulos na kita aso? Ano ka mga misiram? Wala kang dindam din. Wala kang dindam din. Wag! Nagsibog ka yun? Mami, ang liit niya. Ganito lang siya. Sino? Sila nagaduda. Ay. Adams! Boom! Adams na lang eh. Boom sa day. Chichi mo na day. Babae. Chichi nga to. Alangan nga chichi. Tu. Anda pinagpisa nga nila yung mata. Tinag-anak ka din eh. Mataya aja ini piyag no diyo serek di ko ano. Ano biyan. Bakit ano nangyari? Dapat naka-separate na kita kwa. Slaji kwa. Dapat no dati nagpisan ma-separate yo. At ani dati kulungan na dapat no aja ka pispisa. Natinag ka road. Rain! Magkabandog na magkayan. Rain! Oo, mata niyo sa bakal, mata. May untog kayo dyan. Ray, napatigyaso. Tapos mo pa yung umado pa na. Kanin dapat na batkit na pa ay. Oo, nakakanin. Natay lang kanina ata. Makatay na tiniyog yun agad. Ha, nabangam me.
Hindi ka nasa tilong, hindi. Punto ka lang, ibunbunusan. Ibunus mo, galong mo tayo nada. Kita naka-apon. Apon na kita nagpuma. Kamu nga ibulbulos pa lang, hindi na kailangan pa kanin. Dagiti babatis, apon na. Here. Nay, pegamin niya ka natin eh. Huwag mong Magdamdam mo, makabulos. Puro ka dito. Hold it Hold it. Borik nga ko. 2 hands. Go there to Mama Oh, Old. do not hold. I do not. Go to Mama Old. Do not let go. Agawin natin na isa. Oh! Magalan niya dagi taro ot. Bagnawan biklat. Sumrag. Jadi mula mga kwan na rambutan dyan. Ni damo pagwaran datto ini oh. Dagi tapiyek. Diyo lang ay ramidem mati. Kawit uri dagi barot lang ang kawit ko maa. At ano nga kayo, handa nga kanin, ti kwa? Ano nga kanin, ti kalding? Sige, gugulong ka dyan rin ah. Sige. Gugulong ka dyan. Ni, dagito ini, agbiag dagito eh. Naray dan. Natay? Agbiag dagito eh. Gayong, kita maa kayong. Sayang ka. Yan, ito yung isang string na kasto. Talagang masarap na kita babate. Awan da ito eh. Ha? Ni? Kastoy talaga atoy? Sa ba kasi ay manutang ako na kambis tingkid lang ko tayo. Nyamul-mulo ito eh. Dagito ini eh. Saksak jay. Jay nga to, pagsaksakan. Nya to avocado. Hi. Come on. Tamaan niya yung camera. Isiwa na. Ulit ka uwi na kami? Nasa papal yun. Nasa papal.
Tita It. So right now we're going here to the goat's place. But now we're going home because I'm super also thirsty right now. I'm super thirsty. So I really want some water. May tubig. So let's go. Ano, tara? Tara. Ako. Yata. Ako. Meron na camera sa pagkakas. Yaya. Ito siya. Oh, see? Yan siya. Ito's camera and you can watch it here. Sala-sala nagplano. Car seat. I'm so thirsty. So I'm gonna get some water. Tita, may look. Look. It's the camera. This is the camera, oh, and you can watch it here. I want water. Before I sleep, May sulpong na, ay sos. Pa! Educate you.